So, hello guys. Tuturuan ko kayo kung paano redeem ng reward sa Pusoy Online gamit ang GCash. So, punta tayo sa Pusoy Online. Ayan. So, nakikita nyo dito may 1,495,000 chips ako. So, convert ko yan into peso at saka ipapasok sa GCash ko. Punta tayo sa exchange. Redeem reward. Nandyan yung mga price at saka yung mga chips. Kung ilang dami ng chips ang makukuha nyo, kung meron kayo, example may 200 million chips kayo, so i-redeem mo lang yan sa gamit yung GCash mo at saka makakakuha ka ng 10,000 pesos. So as of now, meron pa akong 1,495,000 chips. So punta tayo dito. Pipiliin ko ay 1 million. Kasi 1 million pa yung chips natin. O convert natin sa 50 pesos guys. So ayan. Wait lang. Confirm. So, hintayin lang natin hanggang pumasok yung 50 pesos sa GCash ko. So, punta tayo dito. Kanina, may 1,495,000 ako. So, ngayon, 495,000 na lang. Kasi niredeem ko yung 1 million chips. Convert to 50 pesos. At ipapasok sa aking GCash account. So, ayun guys, nakatanggap ako ng email galing sa admin sa Pusoy Online. At ito ang sinabi, binabati kita sa iyong matagumpay na cash out. 50 peso ang ililipat sa iyong GCash. So, ayun guys, titingnan natin ang GCash ko. Kanina may balance akong 7 pesos lang. Kaya maglaro na kayo ng Pusoy Online. Chips lang yan, pero makaka-convert kayo ng peso sa GCash nyo. So guys, ito ang balance ko sa GCash ko. Mamaya magiging 57 na yan. So ayun guys, legit talaga na pumasok yung 50 pesos na niredeem ko sa Pusoy Online. Ayan, kanina 7 pesos lang yan, ngayon 57 na. So maglaro na kayo ng Pusoy Online. Baka manalo kayo, dumami ang chips nyo at saka maka-redeem kayo through GCash guys. Salamat sa panonood.